Magandang tanghali mga katropa. Ngayon magluluto ulit tayo. Meron po tayo dito fish na since ito lang po yung available na fish natin. So ito po yung gagamitin natin. Ilulutuin po natin siya na tinatawag na kinamatisan. So ito po yung mga ingredients natin, yung fish na gagamitin natin. Tapos meron po tayong 1 onion, 2 tomatoes, tapos 2 tablespoon of sugar, some betchin, salt, and patis po. And ito po yung butter na gagamitin natin para po sa sarap. So ayan po, mag-start na tayo. So ayan po, iwain po muna natin yung ating mga gagamitin sangkap mo. So ito, mag-start po tayo sa onion. So atingin lang po natin siya sa gitna. Ganyan na. Iwain lang po natin na maliliit kasi hindi naman po kailangan pinot dito. Natin siya dito. Sama lang natin. Dito naman po tayo ngayon sa tomatoes. Ganun din po. Same lang din sa onion ng pag-cut ng tomatoes. Dito po sa baharin kasi malalaki po yung mga tomatoes dito, so sulit po ang paggamit ng tomatoes pag magpapalat kayo. Natawag natin na kinamatisan. Nalagay po tayo ng oil sa fish para po hindi sila magdikit-dikit. So okay po, maglagay po tayo ng mga 3 tablespoon of oil. Ayan, nalagay po natin siya. Kailangan po ito kasi para hindi sila magdikit-dikit. Tsaka pag kumulo yung fish natin, hindi masisira. So, ayan po. Tapos, lagyan na po natin ng konting salt. Para po balance yung alat. Gamit po natin yung Himalayan salt, no? Masarap po ito pag kung may available pong ganito sa inyo, ito po gamitin nyo. Ngayon, kung wala naman po, pwede kayong gumamit ng rock salt or iodized para malat-alat yung masarap na alat ng natin. So, ito po, lalagay naman din po natin yung konting sugar natin, yung 2 tablespoon na sugar para po mag-balance yung lasa, medyo kung may konting tamis. And then, lagay po tayo ng konting betchin para din po sa pampalasa natin. Po. Tapos yung ating pong patis. Siguro kahit mga pwede na po kahit mga 2 tablespoon po para po sa patis. Yan, nasa sa inyo po kung gusto niyo medyo maalat, gusto niyo nang hindi masyado maalat, kaya na po mag-adjust kung ang gagawin niyo para dun sa saltiness ng inyong pangat. Ayan. Tapos, ang huli po ay yung ating sabaw. Tignan na po natin yung tubig natin. Ayan. Sakto-sakto. Yung iba po kasi, ginagawa nila, hindi na masyado dinadamihan yung tubig kasi para yung lasa ng fish nandun pa rin. Yung iba naman po, gusto nila maraming sabaw kasi syempre, alam mo yun, lalo sa mga bata, gusto nila maraming sabaw. Yan po. Tapos pakukuluan na po natin siya, no? Wala na po kayong gagawin. Sobrang dali lang po nitong pagluluto na to. Hihintayin niyo lang pong kumulo. Pag kulo niya, luto na po 'yan. So, pakukulan po muna natin, no? Babalik po kami pagkatapos ng siguro mga 10 minutes po. Ayan po. Tsaka kung mapapansin nyo po, yung gamit po natin na takip, pansinin nyo po, medyo, kumbaga, nakasaloob po siya nung mismong kawali natin. Kasi po, ang sikreto po yan, para yung, kung portion, ibabaw po nung portion nung isa isda, mas mabilis po makulob yung init. Mas mabilis po siyang kukulo. Alright, alright, tsaka, kung napapansin nyo po, diba, sa mga napapanood po nating mga Chinese cuisine, diba, makikita nyo yung paraan po nila ng pagluluto, yung puntakip nila minsan nakababaw na po doon sa mismo sabaw kaya yun, pero yun po kasi ang sekreto para mas mabilis po siyang umulo. So ayan po, nakita nyo kumukulo na yung ating isda. i-fish natin yung pangat natin. So, itong gagawin naman natin, kailangan po nating durugin tong mga tomatoes na to para ito po yung pinakagagawin natin papaasim dun sa ating pangat. So, kasi para din lumasa na siya. Kasi pag hindi po, nintay po natin na madurog lang siya sa pulo, matatagalan po tayo. So, pwede tayong gumamit ng kahit sandok o ano. Pero para po sa akin, tinidor ginagamit kasi para mas mabilis po. Kasi minsan, pagka ginamitan mo ng sandok, tumatalsik-talsik po. Eh, dito po, pag sa tinidor, durog siya kaagad. So, ayan po. Nakita nyo naman po, durog na yung ating kamatis. Pwede nyo pong samahan ng gulay yan kung gusto nyo. Para mas healthy po yung ano. Yung kinamatisan natin. Pwedeng kangkong or talbos. Nasa sa inyo po kung anong gusto nyong ihalong gulay. At syempre po, yung pampingali natin para po sa aroma. At syempre, yung iba, mas tulad po namin, gusto po namin, medyo may spicy siya. Lalagyan po natin ng 4 pieces na sili. Ayan. Ayan. Tsaka po, kaya natin siya sa huli nilalagay, yung sili. Kasi po, para yung aroma ng sili, hindi mawala. Kasi pag nilagay po natin kaagad dyan, tapos nilabay natin sa kulo, mawawala po kaagad yung aroma ng sili. Ayan o, naamoy na yung sili. Itong sili naman po, optional po ito kasi baka po yung mga bata ayaw na maanghang. Ayan, kung ano po, pwede nyo pong wag lagyan or kasi yung pagka yung may mga ano gusto na maanghang, lagyan nyo po sili. So ito na po, ready na po ang ating kinamatisan o pinangat na isda. So ayan, makikita nyo naman po yung ating ano, katas ng tomato na ito yung ginamit natin pang paasim, no? Tama-tama lang pong asim niyan at saka yung alat ng ating ano, timpla ng ating pangat, no? Ayan, makikita nyo po, makukuha nyo buong buo yung isda. Hindi sila magdidikit-dikit kasi nilagyan natin ng oil. So ayan. So ayan po, titikman natin siya. Sarap, grabe. Masarap to pag mainit kang kanin tapos magkakamay ka. Ito sasabat sa lagi mo ng pabandol ng papatak mo ng patis para mas masarap yung lasa niya. Kaya po, yan po, mga katropa, maraming salamat po sa panonood. Po sana ay magsasawa. Please subscribe and watch our all everyday videos, no? Thank you po, maraming salamat po sa inyo. God bless po.